traffic dito. Kasi dumaan kami dyan sa Jollibee. Binili lang namin ng pasalubong yung mga bata. Eh, narinig namin meron ditong maingay. Punta natin yung opening ng Miniso. Wow! Hindi namin sinadyang pumunta dito para dito pero na-timing ang ingay kasi ng music. Ngayon, wow! So exciting! Hindi na ako pupuntang Cebu. Meron na dito. Wow naman. Anong inaabangan nila? Ha? Kailangan pumila kayo. Pila? Ah, pila. Okay. Saan tayo pipila? Dito. Tapos, Ano? anong gagawin natin? Wala eh. Pumila kayo. Kasi yung mga overload, overload. Oh my God. Nakapambahay lang ako. Di ko asahan na pupunta kami dito. Bumili ka lang kami ng champ sa Jollibee. Ngayon ay may tumutunog. Sabi ko, ano yun? Sabi nung guard, ay may ano dyan. Bagong bukas na Miniso. Oh my God. Natahimik pa sa akin. So na-vlog ko pa. Okay. Pero anyway guys, medyo may kahirapan sa pagpasok dahil you know, first day, opening syempre, first day is, ang daming tao na gustong pumasok. Kaya may pila, no? You know naman, meron tayong health protocols, kailangan huwag mapuno masyado ang tindahan. That's why. Okay, sunod tayo sa kanya. Oh, dito tayo. Ay, pa ganon? Ay, sorry. Akala ko ako una eh. Ayan, mali na naman ako. Ganon pala yun. Naalala ko tuloy nung vaccination day namin, ganito. Ganito rin ang pila guys. Nakaupo lang. Ganyan. Ang dami pang pipila. Thank you ha. Salamat. Ha? Ito yung Miniso. Ikaw mag-vlog. Miniso, the fast fashion designer brand of Japan, is now here. Come and shop now! Kaming dua. Yan mo na mo ang ano kasi first naman. No need na to go to Cebu. Dito yung mga binibili ko, pati yung sakura nandun. Oh. Iba din lang. Saan sandang kita? Ha? Eyeliner. Oo. Sige. Yan na lahat ang mga ano. Paano yan? Bala? Kahit saan, mandun eh. Basta't makano tayo. Yes. Ah. Ah. 57 bihira na namin dyan. Ha? 57.
dito sa Miniso. Ang ganda ng keycase. Ang cute. Mga cute. Lan. Meron din sila nito. Earphones. Earphone. Earphones for, Kahit ano for siguro. iPhone. Wala namang pang iPhone. Wala pang sa lahat ng ano yan, pwede siguro. Hindi. Tingnan mo. Android lang. Yan. Headphone. Nani. Hindi ako sa Cebu nito eh. Miniso. Kaya dito na lang lahat, ano? Kala mo sa Cebu lang, no? Dito mo ako. Unan mo ako. Wait lang ha. Dito. Ito. Tama to. Yan. Pag nagbiyahe ka, yan. Oh, yan. Yan. Oh. Gusto mo picture? Okay, Ha? picture. Oy. Ay, they are a price. $399 guys. Ang ganda. Ay, kailangan ko. Okay. Dahil yan ang sinuot ko, yun din ang bibigin ko. Okay. $399. I want the white one. See? I love it. I love this. Okay. Ayan. And then here is Garfield. Sino to? Hindi pala Garfield. Ano? Tiger. Hippopotamu? Tiger. Tiger ba din ini? Kalawa. Ang kulay niya. Tiger nga ba rin bang shape nga parang ito. Ano ba? I love cheese. Come on. Pinemplik? Ha? Ay, wala ka. Kanala? And then,
Alilig-ilig ni Bon. Okay. Wow. Sunglasses, right? Hello. Wow, cute. Diba? So much. 599 oh. 599 guys. Ang ganda nito guys. Oh, ang kapal. Look at this. Oh, non-stick frying pan. Ang laki. Oh, pwede mo nang lutuan ng pansit yan. Ganda. Oh. Meron na ako. Ganda tayo. And for you, Gray. Ako lang. Toy, ano yan? Yung sinisilip mo yan. Ah, parang Mayroong ano sa loob. di master. Parang mayroong dish sa loob yan. Yung Oh, may ikot. wala. Okay. Ha? Yan mo na? Okay, dito na. Try natin yung cake. Facial mask. Ayan o. Try nyo yung pipino. Wow! Ang dami kong bitbit! Okay. Ilan eh? 119 mas kayo, Kim?
Saan? Dalawa? Dalawa ba? Okay. Oh. Ha? Sana sa loob na, oh. Okay, sige, thank you. Tara. Let's go na. Oh. Okay, let's go na. Bye na. Okay. Video ko lang to. Yay!